Pangit daw audio natin nung nakaraan eh. Ayusin natin to. Tikoy, tikoy, tikoy. Tikoy, tikoy, tikoy. Ang tikoy malaki. Hello, hello. Ang tikoy malaki. Okay na ba yun? Okay, so Pebrero na, no? Isa lang ang ibig sabihin nun, di ba? Ian, anong ibig sabihin pag Pebrero na? Okay. Wala nga pala si Ian, no? So, solo flight na naman ako, pero yan, ganun talaga, di ba? Pero ang ibig sabihin ng Pebrero, at least para sa akin, no, ay Gong si Fatsai. Chinese New Year, mga inaanak, no? At pag Chinese New Year, ano ang meron? Siyempre, yan, pare, tikoy, di ba? Ngayon, teka, bago tayo magpatuloy, no, lilinawin ko muna. Hindi po ako Chinese, diba? Mukha lang akong Chinese, pero ang totoo niyan, ang kaliitan ng aking mata ay galing sa isang sundalong Hapon noong World War II. Eh, totoo yun. Tanong niyo pa nanay ko. Promise, totoo talaga yun, no? Legit talaga. So, Pilipino ako sa puso't diwa at kaluluwa, diba? Bilang typical na Pilipino, nakahagip lang naman tayo ng mga patikoy ng mga kaibigan natin, diba? Na nagse-celebrate ang Chinese New Year. Pero syempre, maraming salamat sa inyo, no? Walang sawang patikoy, diba? Pero napaisip tuloy ako eh. Paano nga ba gumawa ng tikoy? Try natin. Okay, so ang ingredients ng tikoy ay surprise, 4 lang, diba? Magsisimula yun syempre sa malagkit powder, 1 1/4 cups or 160 grams. Tubig, same amount, in volume ha. White sugar, half cup or 100 grams. Isang kurot ng asin na ilagay na natin dyan sa asukal. Diba? Jerome, ako na maglalagay ito sa description. Puta, pag ikaw naglalagay ng ingredients, kung ano lumalabas eh. Gagawin lang natin, ay paghahalu-haluin lang natin itong mga to. Simula tayo sa asukal, lalagay natin dyan. And yung tubig. Tapos haluin lang natin hanggang medyo ma-dissolve na ng konti. Yeah, pag medyo dissolve na siya ng konti, okay lang yan. Meron pa sa ilalim kasi haluin pa rin naman natin yan eh. Lalagyan natin unti-unti ang ating glutinous rice flour or malagkit powder. Yeah. Sticky powder. Konti-konti lang. Then halo. Ganun lang din. Siguro mga 3 additions okay na yun. Ngayon kukuha ka ng lalagyan kung saan mo siya lulutuin. Ako, eto napili ko. Cake pan. Diba? Lagyan natin ng konting mantika. Oops. Punasan lang natin. Para lang ma-lubricate ang buong pan. Kung nandito si Ian, ihirit yun ng, ay, lubricate. So wala eh. Ako lang mag-isa eh. Heist. So ilalagay lang natin tong hilaw na tikoy natin dito. Tapos lutuin na natin dun sa kabila. Jerome, lagay mo yung... Andito ang ating wok na merong mainit na tubig na sa loob at kinuha ko yung... Umuha lang kayo ng parang steam basket. Yung steam basket ko nasira, so kinuha ko na lang yung... Alam ko sa microwave ata yan eh. Tapos binali ko na lang yung para sumakto. Sorry mama. Basta kailangan ni-steam siya. Lagay natin dyan. And takpan natin. And lulutuin lang natin siya for 1 hour. Balikan natin mamaya after 1 hour. So makalipas ang 1 oras, ito na ang ating tikoy. Malambot pa siya, pero parang luto na naman. Nga pala no, may isa akong tip na nakita sa internet. Ang ginagawa nila usually is, binabalutan nila to ng katsa, tela, di ba? Tinatali nila dyan sa taas. Ang purpose daw nun is, para yung condensation ng takip, hindi bumalik dun sa tikoy, di ba? Pero to my experience, lalo kung ganito lang naman, pambahay lang naman, small scale lang naman, may malagay na ilang patak ng tubig, parang wala namang problema. Tsaka kaya nga yan concave yung takip natin, para yung condensation, mag-settle sa taas, then bababa, papunta dito sa sides na to. So babalik siya dun sa kawali. And hindi naman naging issue sa akin yun, di ba? Habang nag-experiment ako sa tikoy. Pero kung gusto nyo gawin, maganda yun. Try nyo, di ba? Ngayon, kailangan natin gawin is palamigin siya sa ref ng 4 na oras. So, medyo matagal talaga. Pero kasi, pagka ganyan kalambot siya, yan, dumidikit pa nga sa kamay, hindi nyo yan mahihiwa talaga. So, wala. Kailangan talaga nating palamigin ng 4 na oras, di ba? Makalipas ang actually 2 oras lang, no? Ang tikoy matigas na. Tikoy na siya. Kailangan na lang natin gawin is ilulusin natin yung edges. Ito, gamit ko dito, rubber spatula. Pwede rin naman kutsilyo, pero okay na to. Yan, natatanggal naman siya. Ay, sorry, nabunggo ko. Yan, okay. Kaya natin kung matatanggal natin ang buo.
legit tikoy pare, 'di ba? Nga pala no, 'di ba pinapahiran ko sa inyo ng mantika to? Ang gagamitin yung mantika ay sinabi ko ba kanina 'yon, pero sasabihin ko na lang uli ngayon. Dito mo na lang Jerome kung nasabi ko na. Ang gagamitin nyo ay corn, soy, canola oil kasi yun yung mga mantika na tulad ng issue sa fries natin hindi nagsesebo, tumitigas pag nasa ref kasi pag yan tumigas lalo nyo lang hindi matatanggal, di ba? Pero kunyari lang palm yung nagamit nyo, wala namang problema doon. Kuha kayo ng basahan, lagyan nyo ng mainit na tubig tapos ipunas nyo lang sa paligid, di ba? Matutunaw yung mantika and kakalas na ang inyong tikoy. So yun nga, tikoy na tikoy siya, no? Tara, prito natin. Ang totoo siya, pwede mo na itong kainin ngayon diba? Pero konting tosta syempre, 'di ba? Mayard nga, 'di ba? Kahit antikoy minamayard 'yan, pare. Ito nga pala yung dahilan no, kung bakit sinasabi nila na mas masarap yung tikoy na inaamag na, yung luma na sa ref. Kasi mentras tumatagal ang tikoy sa ref, mas na-dehydrate siya, mas nagfo-firm up siya, 'di ba? O kaya pwede mong taasan yung concentration ng rice flour mo, pero bakit, 'di ba? Pero ako gusto ko 'to eh. Ang lasa na ito. So lasa naman siyang tikoy, 'di ba? Pwede nating taasan pa ng konti yung asukal para tingin ko dapat mas matamis pa siya ng konti. Pero eto na 'yon. Tikoy na 'yon, 'di ba? Walang pala kadali talaga. Jerome, nakalimutan kong sabihin yung punchline. Sama mo na lang 'to. Ang tikoy masarap. So nakagawa nga tayo ng tikoy, no? And madali lang pala siya, no? Kasi ganun lang, halo-halo tapos steam mo lang. Pero may naisip ako blank slate kasi itong tikoy no? Parang kahit ano pwede mong ilagay sa kanya di ba? Basic lang naman kasi yun parang coloring lang and flavoring tapos yung tikoy mixture, di ba? Pero may theory ako kung gagawa ako ng kahit anong liquid na merong same level ng tamis na tulad ng ginawa natin kanina or yung dessert na tamis mo, tapos lalagyan natin ng rice flour, enough na rice flour, technically magiging tikoy siya, di ba? Kasi ang ginagawa lang naman ng rice flour is binibigyang katawan yung sabaw na kung saan siya ilalagay, di ba? Parang upgraded na tikoy siguro, di ba? So, tara, grocery tayo, tingin tayo ng mga shit na pwede natin gamitin doon. Tara, grocery tayo. Para akong pera ang puta. Withdraw pala muna ako. Let's go. Paano mag-grocery? Walang pera ang puta, parang gago. Ay! Sige, tara, picture tayo. Oh, yung inaanak pa tayo dito. 1, 2, 3. Alright. Nangatog ka pare Ako na. Alright, pare. Ingat kayo. Pwede pare. Tara. Hindi mo dala cellphone mo? O paano yan? Tara dito, tara. Tayo na lang picture sa cellphone ko pare. Hindi ka nagdadala ng cellphone, di ba? Yan, 1, 2. Okay pare. Ingat ka. Saan ang ano nyo? Glutinous rice flour. Huwag yung sa baking flour. Thank you. So ito yung mga shit na pinamili natin. Tara, paglaruan natin. Ay, nako. Na, kalat pa more. Okay, so meron tayong isang malaking batch dito. Putek, ano to? Shit. Kakaibang insekto yun Anyway, isang malaking batch ng tikoy, no? And simulan natin gumawa ng mga kung ano ng tikoy. Magsimula tayo sa chikoy. Cheese tikoy. Meron tayong cheese dito na i-grate lang natin. Bali, Jerome, mabilisan lang to kasi ano to 12 sigurong tikoy ito o 10, di ko alam. Next is chorikoy o chorizo tikoy. Hukain lang natin. Next is ticorero or tikoy na may perero. Ano mga kagaguhan talaga ang puta.
Okay, next is ayan, manikoy. Meron tayo ditong peanut butter. Manikoy, masarap. Okay, next is Ticolate. Meron tayo ditong cocoa powder. Ticoy mixture. Ayos ah. Okay, so tapos na tayo dun sa mga tikoy na nilagyan lang natin ng kung ano-ano ingredient, no? Ngayon, pupunta tayo dun sa mga tikoy na totally papalitan natin yung liquid, no? Magsisimula tayo, syempre. Sorry, timbangan pala kailangan. Magsisimula ngayon tayo, syempre. Yan. Sa tea coke. Tikoy na gawa sa coke, diba? Uy. Sasabihin ko pa ba? Coke, baka naman. Hindi lang ito ang kayang gawin kong produkto sa produkto nyo. Salang na natin. Ngayon, ang next natin ay Kopikoy. Siyempre, paborito kong 3-in-1. Tama ba sabihin 3-in-1 to? Paborito kong kape na templado na is Kopiko Brown. Sabihin ko pa ba? Kopiko Brown, baka naman. Timpla lang natin saglit. O, di ba? Sobrang saglit lang. Ang next natin ay milk tea tikoy. Milk tea tikoy. Milk tea tikoy. Ulitin ko milk tea tikoy. Milk tea tikoy. Siyempre gagawa muna tayo ng milk tea, no? Meron tayo dito mga tea bags na in-steep natin. Medyo matapang siya, no? Kita nyo konti lang yung tubig. Lagay lang natin dyan. And pigayin lang natin ng konti. Ngayon, pwede mo na lagyan ng gatas yan at lalabas ng milk tea yun. Pero kasi, ayon sa mga pakikipagchismisan ko sa mga tindahan ng milk tea, no? Noong mga unang panahon, hindi mga unang panahon, noong mga nagsisimula pala yung trend ng milk tea, ang ginagamit talaga nila ay non-dairy creamer. Saan ba yun? Bili ako nun. Yan, Coffee Mate. Hindi ako magbabaka naman sa Coffee Mate kasi wala na akong ibang alam na pwedeng paggamitan ng produkto nyo, pero kayo. Ba? Kaya non-dairy creamer ang nilalagay nila kasi masyado matubig ang gatas para ilagay sa milk tea, di ba? So madidilute na yung lasa, hindi na mararamdaman yung tapang ng tsa. Siguro pwede rin kayong gumamit ng milk powder. Ewan ko, naniwala lang ako sa mga nakachismisan kung gumagawa ng milk tea. Diba? Naniwala tayo sa chismis. I mean, hindi lagi, di ba? Milk tea ko yung puta. Putang ina mo, kaya natatanggal mga content mo eh. Next is, ba to? Wild honey. Sana all wild, di ba? Hanikoy. Honey tikoy, pare. Tikim. Uy! And last na to, wala na akong pants eh. 10 lang yung binili eh. Pineapple juice para sa ating Painikoy Del Monte. Uy, napakasarap ng pineapple juice nyo, di ba? Mas masarap pa sa Department of Flavor. Ewan ko. Huwag ba nasama yun, Jerome? Corny. No, tol. Bago ko ibuhos to, syempre. Focus mo. Del Monte, baka naman. Pineapple tiko yung puta. Tangina mo, kaya ka nababash ng prop mo eh. Ganun talaga. So, eto na ang ating 10 tikoy. Diba? Hindi ko na masyadong maintindihan kung which is which. Bukan natin Ito yung chocolate, chorizo, piña. This is, ano to? Kape. This queso. Honey. Puta, ano nga ba itong mga to? Hindi ko alam. Tikman na lang natin lahat. So, pag napalamig nyo siya ng maayos and maayos ang pagkakamantika nyo sa kanya, matatanggal mo siya ng buo. Yan. Tikoy na tikoy talaga siya. Diba? Pero tulad nito, manipis yung nailagay kong mantika and medyo minamadali ko na kasi anong oras na i-edit pa nun ni Jerome. Ayan, no? Medyo nahirapan siyang tanggalin. Pero
Yun nga, palalamigin mo lang to ng konti, magiging okay yan. Medyo nagmamadali tayo, kaya pasensya na. Gusto ko lang ipakita kung anong klaseng katarantaduhan tong ginawa ko dito sa Ferrero Tikoy. Pero ang galing, no? Akala ko matutunaw yung Ferrero. Okay, so eto na ang ating mga portion ng Tikoy, no? Hiniwa-hiwa ko na sila kasi, kakainin ko ng buo. Bala ko sana iprito, di ba? Kaso, ay putik. Bala ko sana iprito, kaso, na-realize ko na baka, medyo malambot kasi yung Tikoy natin kasi kulang nga sa oras eh. Baka, alam mo yun, lumambot masyado and hindi natin makain na maayos. Kaya na naman tayo nagpiprito ng Tikoy. Kasi gusto natin magkaroon ng konting caramelization, yung starches and yung asukal na nandun sa kanya. Yan, ngayon, kung yun lang naman pala ang gusto natin, blowtorch siya lang natin, di ba? Ayan. Tikman na natin. Jijom, kuha ka. Oh! Bawal pa. Sisimula tayo dito sa, ano ba yung kilala natin? Dito, sa Chikoy. Cheese Tikoy. Tikoy na may keso. Luna! Ito na nga, oh. Bawal sa'yo ito eh. Mababas na naman tayo eh. Tikoy na may keso. Dito tayo sa Tikoy na may Ferrero. I mean, puta, yan na nga. Kumanas na nga. Hindi ka na magugulat sa lasa yan eh. Na? Tikoy na may tsokolate. Luna! Bawal sa'yo ito. Chocolate Tikoy, pare. Hindi masyadong lumasa yung chocolate. Hindi ko alam kung dahil kulang ba yung nilagay kong cocoa powder, pero parang hina na lasa ng pagka-chocolate niya. Chorikoy. Sabi niya. Ano? Okay. Tayo nga. Ba? Katamis yung tikoy, mas maalat yung chorizo, di ba no? Masarap. Kasi yung yung tikoy, para siya meron malambot na taba, malambot na litid, yung texture niya. Kaya sarap. Okay yun ah. Tikoy na may mani. Yung skippy natin. I mean, okay lang din siya. Alam mo yun? Hindi sobrang, hindi sobrang overpowering nung peanut butter, pero nakatulong na may chunks, alam mo yun, medyo nakaramdam mo ng konti yung mani. Pero kung flavor, sakto lang din. Wala ang clever name to eh, pero pineapple tikoy. Naubusan na kasi ako ng liquid na pwedeng gawing tikoy eh. Eh may pineapple juice doon. Diba? Yun na lang. Pinyakoy. Pinyakoy. Umiiwas ako sa mga liquids na merong acid. Kasi feeling ko ma-alter niya yung structure ng tikoy. Pero hindi naman pala. Sarap nito. Tikoy na honey ang ginamit. Kaya, Tamis lang. merong, alam mo pag sinerve mo sa akin to, at sinabi mong tikoy lang siya, hindi ko isipin na may kakaiba sa kanya. Luna! Sa milk tea tikoy. Milk tea tikoy. Milk tea tikoy. Milk tea tikoy. Milk tea tikoy masarap. Kulang sa kulang sa tapang ng tsa, yun lang. Pero okay siya. Parang bagay yung flavor niya dun sa texture ng tikoy mismo. Kopikoy. Tikoy na gawa sa kopi ko. So, kopi ko, no? Baka naman, di ba? Paborito ko yan, kopi ko brown. Ito okay. Matapang yung kape. Masarap. Para siyang isipin mo yung coffee jelly. Oo. Para siyang coffee jelly pero iba lang yung texture, no? Parang gano'n. Ito yung tea coke. Yung tikoy na ginawa ng gagawa sa coke. Kung hindi mo alam na coke yung ginamit, hindi mo hindi mo mapapansin di ba? Andun eh. Meron. Konting-konti. Meron. Konting-konti lang talaga. Pero kailangan mo hanapin, kailangan alam mo na gawa siya sa coke para ma-appreciate mo, di ba? Pero ewan ko ba't gano'n eh. Siguro ang nakukuha ko dito, no, kailangan strongly flavored yung mo, yung kung ano man yung ilalagay mong, gagamitin mo liquid, di ba? Para lumabas siya. Kung di man strongly flavored, yung meron siyang parang yung Ibang texture. bukod sa ibang texture, yung pinaka-ilalagay mo is may flavor in itself, tapos medyo chunk siya. Tulad nitong chorizo, chorikoy. Di ba? Ito yung pinaka-okay para sa akin eh. Kasi pagkagat mo, may distinction sa pagitan ng tikoy and yung chorizo. Sa pagkagat mo, nandun yung
Andun yung lasa talaga eh. Oo. Okay to. Sobrang okay na ito. Putya, may ibang application Totoo. to. Pero yun nga, gagawa natin ng sweet and savory applications ng tikoy na to, no? Eh, ngayon na natin ipapasok lahat dyan. Putya, ngayon lang relevant ang tikoy eh. For the rest of the year, hindi na, no? Next year na lang uli, di ba? Huwag naman gano'n, no? So ngayon, alam nyo na kung paano gumawa ng tikoy. Eh, bahala na kayo sa buhay nyo, no? Tikoy lang yan, pare. Huwag ka ma-pressure. Pili ka na lang dalawang klase, bigyan natin kay Jerome. Lahat. Hindi. Ito, Ito. Keso, bigyan natin keso. Ano pa gusto mo, Jerome? No, ayan yung... Yung Perero, Jerome. Yung mani, yan. Bigyan na rin natin yung lalagyan. Tsaka natin kunin.